Isinailalim po sa inspeksyon at validation ng Department of Tourism Regional Office 1 ang ilang health and wellness sites po sa Manaoag para sa pagbubuo ng Region 1 Health and Wellness Tourism Product and Circuit nitong Mayo 15. Kabilang sa mga isinailalim sa assessment at validation ang Virgin's Well, Corona Museum Calvary Park, ngayon din ang isang candle manufacturing site sa bayan. Ayon sa DOT Regional Office 1, nakatakda silang bumuo ng tourism package na nagtatampok sa health, wellness and medical related services sa rehiyon para makapanghikayat pa ng mga turistang naghahanap ng physical, mental at holistic wellness. Inaasahan namang makatutulong ang naturang project upang mapalakas ang turismo at lokal na ekonomiya sa bayan ng Manaoag. IFM News. IFM News. IFM News.